Gagawa tayo ng no-bake banoffee pie. Ito ang ating mga sangkap. Crushed grahams, melted butter or margarine, dulce de leche, or pwedeng gumamit ng caramel sauce, sliced bananas, whipping cream, chilled, vanilla extract, optional, chocolate sprinkles, optional, at meron tayong mga clear pack. Or kung pambahay lang naman, pwedeng gumamit ng pie dish or any container. Una, i-chill natin yung ating mixing bowl at mga beaters. Inilagay ko siya sa freezer para mabilis ang chilling time. Dapat kasi malamig yung ating mixing bowl and beaters. Ngayon naman, i-combine natin ang melted butter and crushed grahams. And then, mix well. Ngayon naman, maglagay tayo ng about 2 to 3 tablespoons of crushed grahams sa ating mga containers. And then press gently to pack it down. So ayan, natapos na natin. And then just repeat the steps for the remaining containers. So ayan, 6 ang nagawa natin. I-chill na muna natin siya for 1 hour or until mag-set siya. Ngayon naman, gawin natin ang ating whipped cream. Ilipatan natin yung ating whipping cream sa ating mixing bowl. At i-whip natin yung ating cream for 4 to 5 minutes on medium speed. Ayan, may stiff peaks na tayo, pwede na tayo mag-assemble. Mag-spread tayo ng 2 tablespoons of dulce de leche sa ating chilled na grahams. Next, maglagay na isang layer ng sliced bananas. At may tip ako sa inyo. Bago nyo hiwain ang bananas, ihanda nyo na muna lahat bago kayo mag-assemble. Kasi kapag hiniwa na ninyo ang mga saging at hindi pa kayo handa mag-assemble, magiging brown ang mga saging ninyo. Ngayon naman, maglalagay tayo ng 1/3 cup ng ating whipped cream. Pwede nyo i-pipe ang ating whipped cream para maganda ang design ng ating pie. At pantayin lang natin yung ating cream para malinis tignan. Ngayon naman, maglalagay tayo ng mga toppings. Yung natitirang dulce de leche, pwede natin siyang i-drizzle. Inilagay ko lang siya sa pipe bag para hindi ako mahirapan. At magta-toppings tayo ng chocolate sprinkles. Again, ito ay optional lang. Pero kung gusto nyo maglagay ng toppings pero wala kayong chocolate sprinkles, pwedeng gumamit ng chocolate syrup, chocolate shavings, or chocolate chips. Ito naman ay dulce de leche na chocolate. Ito ay optional lang, may natira pa kasi dito sa akin. So, nasa sa inyo yan kung ano yung gusto yung design or toppings. So ayan, eto na yung ating no-bake banoffee pie. And syempre, mas masarap siya kung malamig. So i-chill nyo siya before serving. At bago tayo mag-taste test, sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel. And please click the bell button para ma-notify ka sa mga bagong uploads natin. So ayan, titikman natin. Excited na ako. Oh, look at that. Teka. Ayan. Ang sarap. Yung lasa ng banana. And then yung dulce de leche natin. At ang cream natin. Alright. Gustong-gusto ko siya. Basta masarap. Parang wala ko masasabi masarap. Ano siya, alam mo yung parang comfort food din siya. Kasi, napaka-simple, di ba? Kung yung makikita nyo yung layer lang natin is grahams and then dulce de leche na
galing sa can or homemade. Tapos yung ating fresh na bananas and then yung ating whipped cream. Diba? Nothing special talaga. Pero, ang sarap ng combination niya. Gusto ko yung combination niya. Simple pero, sarap. Di ba meron tayong chocolate flavored na dulce de leche? Pwede din yun. Para maiba, di ba? May ibang twist. Pero if you wanna keep it simple, okay lang. Stick na kayo dito sa ganito lang. Which is, sarap siya. Sarap. Alam nyo, honestly, nagda-diet ako. Kasi talagang tumataba na ako at ang dami nakakapansin na talagang bumibilog na ako. Pero, kasi talagang masarap kumain. Lalo na ganito mga sweets. Hindi siya ganun katamis ha. Kung iisipin nyo, ang dulce de leche ay matamis, diba? Pero, pair natin siya sa ating saging para hindi siya nakakaumay. Actually, hindi ko talaga napapansin na sobrang tamis niya kasi nga parang inaano siya ng ating saging. Gusto ko siya. Pero, stop na muna akong kumain kasi 10:30 na and bukas naman, pahinga na muna tayo sa matatamis. Pero alam nyo, ang sarap talaga niya. Gusto ko siya. Yes, surely. Kakain ako nito bukas. Sarap. Promise. Ang sarap talaga. Masaya ako. Masaya ako. Ang sarap niya. Try nyo. Patikim nyo sa family niyo and friends. Baka magustuhan nila. And baka may order na kayo. Syempre, ganun talaga yun, di ba? Family muna and friends. Kasi, di ba, you need an honest opinion. Kailangan mo ng honest na opinion. Kaya, family mo muna patikman mo. Tapos, yung friends mo. But for me, I really like it. Sarap. And yes, of course, since hindi ako napibenta, pinibigay ko lang siya sa family ko and friends. Ibibigay ko na ito tomorrow. Kasi, ang dami ng laman ng ref namin at may gagawin pa tayong ibang recipe. I think ang gagawin kong next ay blueberry cheesecake. So, yeah. Goodbye. At para naman sa homemade na dulce de leche, ilalagay ko ang mga links sa description box. Meron tayong dulce de leche na pinakuluan for 4 hours. At meron tayong 15 minutes sa dulce de leche. So, pumili lang kayo kung ano ang mas gusto nyo. At eto naman ang mga prices ng ating mga sangkap. Again, pwede kang gumamit ng ibang brands. At ang nasa listahan natin ay pangmaramihan. So, may matitira pa dyan na pwedeng gamitin para sa second batch. Gaya ng buttercup, whipping cream at sprinkles. At ang nagawa natin ay 6 pieces. Ang cost per yield niya ay 46 pesos and 41 cents. So, pwede mo siya ibenta for 70 pesos or more. Again, ang selling price ay magdidepende kung magkano ang mga presyo ng sangkap sa inyo. So, ayan, sana gustuhan niyo ang recipe natin ngayon. And please subscribe sa YouTube channel natin. And click the bell button para ma-notify kayo sa mga bagong uploads natin. And please like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!